Hi guys! Welcome back again to Master Che. Ang ipakikita ko po sa inyo ngayon ay isang napaka-healthy at napakadaling dish. But before anything else, please don't forget to like and subscribe. Ang ipakikita ko po sa inyo ay ang aking pinaupong manok. Ang ating po mga kailangan ay kailangan syempre natin ng isang buong manok, kamyas, nor seasoning, thyme, calamansi, pepper, grated ginger, and salt, banana leaves, and 1 cup of salt. Dahil ito po yung ipangluluto natin sa kanya mamaya. Ngayon, simulan na po natin. Titimplahan lang po natin ang ating manok ng salt and pepper. Yan, pati po sa loob. And then, imimix lang po natin ang ating calamansi at ang ating grated ginger. Yung grated ginger po natin, pipigain lang po natin siya kasi dito sa calamansi. Yan, kukunin lang po natin yung juice ng ating ginger. Tapos lalagyan po natin ng seasoning. Para lang po magkakulay ang ating chicken. And lalagyan po natin ng thyme. And then, mix po natin. At ibabrush na po natin siya sa chicken. Yan, ganyan lang po. Lagyan din po natin yung loob niya para malasa. Ngayon po, ilalagay na natin ang ating kamyas sa loob ng ating chicken. Yan, lalagay lang po natin siya sa loob. Kung gaano po karaming kamyas ang gusto nyo, pwede nyong ilagay. Pag may mga kapitbahay po kayo na may tanim na kamyas, pwede po kayong humingi. At yun ang gamitin nyo. Basta hanggat kasya po yung kamyas, pwede siyang ilagay na ilagay. Ginilitan ko rin po yung chicken natin para ma-absorb niya yung mga timpla natin. Ngayon, ilalagay na po natin siya sa ating kaserola. Ngayon po, ilalagay na natin ang ating asin sa ating kaserola. Ito, 1 cup po na asin. Ayan, ganyan lang po. And then, lalagyan po natin ng dahon ng saging. Para hindi po malagyan ng salt yung ating chicken. Yan, ganyan lang. Ngayon po, ipapatong na natin ang ating manok. Lagay po natin yung juice. Tapos tatakpan din po natin siya ng dahon.
Ayan, ganyan lang po. And then, tatakpan na natin siya. Iiwan lang po natin siya ng 1 oras. Tapos po niyan, luto na siya. 1 hour later. Ngayon po, babalikan na natin ang ating chicken after 1 hour. Ito na po ang ating pinaupong manok. Ayan na po siya. Magpi-plate na po tayo. Ito na po ang ating chicken. Lalagyan ko lang po siya ng design. Pwede rin po natin siya lagyan dyan ng more kamyas. Ito na po ang ating pinaupong manok or pinahigang manok. Yung ano po, yung kamyas sa loob, pwede natin siyang ilagay sa ating soy sauce para po sa usawan natin. Yan, ganyan po. Or kung gusto niyo naman, yung fresh na kamyas, pwede rin siyang ilagay natin sa toyo. Yan po. Ito na po ang ating pinaupong manok. Titikman na po natin siya. Try na po natin ang ating pinaupong manok. Yan, kita nyo, humihiwalay na siya sa buto. Sobrang lambot po niya. Lagyan po natin siya ng kamyas. Siyempre, ng toyo. Sobrang masarap po siya. Promise po, sana itry nyo siya sa mga bahay nyo. At sobrang lambot din po. Basta 1 hour lang po, kahit hindi nyo na siya tignan, luto na po siya ng 1 hour. At ang isa pa pala pong isang tip ko sa inyo, pagka naghuhugas po kasi ako ng chicken, nirarab ko po siya ng salt, at tapos hinuhugasan ko siya ng suka bago ko po siya tinatapat sa running water para malinis na malinis po yung chicken natin. Meron lang po pala akong babatiin ulit. Mga kaibigan po na nagpapa-shoutout. Kagaya po ni Mami Annabel Ferry from Canada. Si Eva Bagasan na nasa Canada rin po siya. Tapos si Leo Villanueva and Glogel Villanueva. Si Aldrin and Neil Jan Demerin. At ang kanya pong kaibigan na si Myra Balon Sarmiento and her colleagues from Dubai. Thank you po. Sana i-try niyo po itong ating mga niluluto sa inyong mga tahanan. See you next time. Please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para po pag may mga bagong video, makikita niyo po. Thank you guys. God bless.